Sa gitna ng mga problema ng krimen at seguridad sa ilang mga lugar, mayroong ilang mga lugar sa Pilipinas na kilala sa kanilang mas mababang antas ng kriminalidad. Ang mga ito ay nagpapakita ng isang mabuting halimbawa ng maayos na pamamahala at pangangalaga ng batas. Ito ay naglalayong magbigay ng ligtas at mapayapang kapaligiran para sa mga residente at mga bisita nito. Ang mababang krimen ay nagpapakita rin ng mataas na antas ng seguridad at pangangalaga ng kapakanan ng mga mamamayan. Sa videong ito ay ating alamin ang mga lugar na may pinakamababang antas ng krimen. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Camiguin. Ang ika-10 sa ating listahan ay ang probinsya ng Camiguin, isang maliit na isla sa hilagang bahagi ng Mindanao. Ito'y kilala sa kahangahangang natural na tanawin at tahimik na kapaligiran nito. Ang lokal na otoridad sa Camiguin ay aktibo sa pagsisiguro ng pampublikong kaligtasan. Sila ay mayroong nakikitang presensya sa komunidad at nagpapatupad ng mga proaktibong hakbang upang maiwasan ang krimen. Ito ay nagtataguyod ng kooperasyon at pagsasangkot sa pagitan ng mga residente. Dagdag pa, malaki ang ekonomiya ng isla sa turismo, kaya't ang lokal na pamahalaan at mga residente ay nagbibigay prioridad sa kaligtasan at seguridad upang mahikayat ang mga bisita. 9. Siquijor. Kilala ang Siquijor bilang isang lalawigan sa pagsusulong ng turismo at pagpapanatili ng ligtas na kapaligiran para sa mga bisita. Dahil sa mas maliit na populasyon at mapayapang kapaligiran, nakikinabang ang Siquijor mula sa mas malakas na panlipunang ugnayan at posibleng mas mababang bilang ng kriminalidad. Ang kanilang kanayunan na kalagayan na kinaroroonan ng mga kagubatan, bundok at agrikultural na mga lugar ay nagpapadagdag pa sa katahimikan. 8. Vigan City. Ang Vigan na kilala rin bilang Heritage City ay isang makasaysayang lungsod na matatagpuan sa lalawigan ng Ilocos Sur. Ito ay kilala sa pagkakaroon ng isa sa pinakamababang antas ng krimen sa bansa. Sa mahalagang papel ng turismo, pinaprioritize ng pamahalang lokal at mga otoridad ang kaligtasan ng mga bisita. Ang mga aktibong estratehiya ng pulisya tulad ng regular na patrol at nakikitang presensya ng mga pulis ay nagbibigay ng paghahadlang sa krimen. Bukod dito ay may CCTV surveillance din sa Vigan na nagmomonitor ng mga pampublikong lugar at nagpapalakas sa infrastruktura ng seguridad ng lungsod. 7. Sagada. Ang kapayapaan at seguridad ay isang pangunahing katangian ng komunidad ng Sagada. Ang mga tao sa Sagada ay kilala sa kanilang kahusayan sa pagkakaroon ng magandang ugnayan at respeto sa isa't isa. Dahil sa kanilang malasakit sa kapwa at matatag na ugnayan ng mga mamamayan, ang pagkakaroon ng krimen ay napapanatili sa mababang antas. May mga pulis na naglilingkod sa bayan upang tiyakin ang kaayusan at proteksyon ng mga residente at turista. Ang kanilang presensya ay nagbibigay ng kumpiyansa sa mga tao na maaari silang mabuhay ng tahimik at ligtas sa kanilang lugar. Ang kombinasyon ng malasakit sa kapwa, aktibong pamamahala at pagpapahalaga sa seguridad at kaayusan ay naglilimita sa pagkakaroon ng krimen sa Sagada. 6. Davao City. Tinatawag na modelo ang Davao City sa pamamaraan ng lungsod sa pampublikong kaligtasan na pinatupad sa ilalim ng pamumuno ng dating alkalde na si Rodrigo Duterte. Ang mababang antas ng krimen sa lungsod ay dahil sa mahigpit ng mga patakaran sa pagpapatupad ng batas, aktibong pakikilahok ng komunidad sa pag-iwas ng krimen, komprehensibong mga CCTV surveillance, pagtatatag ng 911 emergency hotline at pagbibigay din sa disiplina at kaayusan. 5. Iloilo City. Ang Iloilo City ay tinuturing na ligtas na lugar na puntahan. Ito ay may mababang antas ng kriminalidad kumpara sa ibang mga lungsod sa Pilipinas at karamihan sa mga turista ay nagpapahayag ng pakiramdam ng kaligtasan habang nasa lungsod. Ang lokal na pamahalaan at mga ahensya ng batas sa Iloilo City ay nagbibigay prioridad sa kaligtasan at kabutihan ng mga residente at bisita. Sila ay nagsasagawa ng mga hakbang upang mapanatiling ligtas ang kapaligiran kasama na ang karagdagang mga pulis at pagpapalakas ng mga seguridad sa mga pampublikong lugar. Bukod dito, kilala rin ang Iloilo City sa mga taong magigiliw at malugod na handang tumulong at gabayan ng mga bisita. may maayos na infrastruktura para sa turismo sa lungsod, kabilang ang iba't ibang serbisyo at establishmento. 4. Siargao. Ang Siargao ay isang magandang isla sa Pilipinas na matatagpuan sa lalawigan ng Surigao del Norte. Ito'y kilala sa kanyang magagandang mga beaches, malinaw na tubig at sikat na mga lugar para sa surfing. Sa usapin ng krimen, ang Siargao ay may reputasyon na may mababang antas ng krimen kumpara sa ibang mga lugar sa bansa. Ang turismo ang pangunahing industriya, kaya't mahalaga ang kaligtasan para sa pag-unlad ng turismo. Dahil dito'y mahigpit na pinapanatili ang kapayapaan at kaligtasan sa isla. 3. Dumaguete City. Ang Dumaguete City na matatagpuan sa lalawigan ng Negros Oriental ay sinasabing ligtas at payapa kumpara sa ibang mga urbanong lugar sa Pilipinas. Ito ay pumupukaw ng interes ng mga lokal at turista. Kilala ang puwersa ng pulisya sa Dumaguete sa kanilang aktibong pamamayanaan, kasama ang pagpapalakas ng ugnayan sa lokal na komunidad at pagsusulong ng kooperasyon sa pagitan ng mga residente at mga tagapagpatupad ng batas. Bukod dito ay ang lokal na pamahalaan at mga organisasyon ng komunidad sa Dumaguete City ay nagpapatupad ng iba't ibang mga programa na layong maiwasan ang krimen at mapanatiling ligtas ang mamamayan. Kasama sa mga programang ito ang regular na pagpapatrolya, pag-install ng mga CCTV camera sa estratehikong lokasyon at mga programa na nagtutulak ng kamalayan at pakikiisa ng mga mamamayan sa pag-iwas ng krimen. 2. Palawan. Ang heograpiya ng Palawan na may malawak na mga kagubatan, bundok at maraming mga isla ay nagiging likas na hadlang na nagpapahirap sa mga kriminal na mag-operate at makatakas ng hindi napapansin. Ang Palawan ay kilala sa ligtas at maayos na destinasyon para sa mga turista. Ang lokal na pamahalaan sa Palawan ay aktibo sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa lalawigan. May nakikitang presensya ng mga pulis sa buong lalawigan. Ito'y tumutulong sa paghadlang sa mga kriminal na gawain at pagpapanatili ng kaayusan at batas. 1. Bohol. Ang Bohol ay isang lalawigan sa Pilipinas na kilala sa kanyang mga atraksyon para sa mga turista. Bagaman ang krimen ay maaaring mangyari sa anumang lugar, karaniwang itinuturing na may relatibong mababang antas ng krimen sa Bohol kumpara sa ibang mga lugar sa bansa. Maraming mga salik o factors ang nagdudulot ng mababang antas ng krimen sa Bohol. Una, mayroon itong relatibong maliit na populasyon. Pangalawa, ang ekonomiya ng Bohol ay malaki ang pagdepende sa turismo at ang lokal na mga otoridad ay kumikilos upang masiguro ang kaligtasan at seguridad ng mga bisita dahil mahalaga ang industriya ng turismo sa ekonomiya ng lalawigan. Bukod dito ay may mga pagsisikap upang magkaroon ng malakas na presensya ng pulisya sa mga popular na lugar na dinarayo ng mga turista.